Moments later. Good morning guys, and welcome back to our channel. Ang channel na inyong inaabangan. So ngayon guys, punta tayo ng Clark para sunduin yung kliyente natin na manggagaling Cebu. Actually, hindi lang ako yung pupunta, no? Kasama ko si Insan Bion. At ito, papunta na kami. Okay guys, oh. Balik mo na kay. Dami siya kung sa kay, hindi ka tiba. Tatawag ang alimat as quarter to siya. Hindi ka tiba dire. Natanin insal ba kung klaro na lamang. Isip ko mga alas 12. Adi ako mo lang isip sa may oras. Tapos malapit si Jidjid ya, ay si Abi ya. Alas 2, amo mga alas 2. Hindi kayo ni po sa amin silip namin mula doon. Tak 5:30. Abang balik ko. Oh shit. Tatawag ko. Online kang ko. One eternity later. So dito na guys, no? Nakasakay na tayo sa van at luckily meron kaming na-pick up na pasero, dalawa, papuntang Tarlac City. So mayroon tayong pang-merienda. So according sa Google Map, less than 2 hours yung namin travel going Clark, magmula dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Anyway, yung susunduin natin guys sa 7 pa ng umaga, no? So mayroon pa tayong much time para mag-travel. Kasi ayun na. You suck! Pala guys, no? August 20 na ngayon. Holiday. Anton holiday natin? Ha? Anton holiday? Away! Ano ba yung holiday ngayon guys? August 29. Paki-comment na lang sa comment section. So, andito na tayo guys, no? Sa daan going Ordonita. At itry natin guys na pumick up ng pasayeros going Tarlac para at least pag-merienda man lang. So, try natin guys. Malas. Holiday pala ngayon, no? So, wala tayong ma-pick up na pasayeros going Tarlac. So, wala guys, bokya. Walang pammerida. Wala talaga guys. Wala tayong yung ma-pick up na pasahero. So, gagawin natin guys, diretso na tayo ng Clark. Moments later. Welcome to Tarlac City. Morning guys. Nandito na tayo sa loob ng Clark, no? Nawala tayo. Parang guys, nalagpasan natin. So punta tayo guys. Ito guys, oh.
So andito tayo ngayon sa Hilpuyat Avenue. At pagdating natin doon sa roundabout is kakanan tayo. So yun na yung daan guys papuntang airport. So ito na yung bagong daan guys, no? Airport Road. So naiba na. At least ngayon is alam na natin yung bagong daan papunta doon, no? Sa airport. Hello guys tumatawag na yung susunduin namin. So yung guys dumating na yung susunduin namin, no? Kaya lang dahil bago nga yung mga pasikot-sikot dito, napuntahan namin is yung departure. So ikot na lang ulit kami. Tataka ako, iba yung nabasa ko guys. Departure pa rin napunta namin. Kaya nagtataka ako, isa pakyat o kailangan namin. Wala. Ano ma'am? Ay, 10. Oh. Dito na po. Sige. Kamusta pong biyahe? Ang aga niyang parang hindi maganda yung schedule niya. Moments later. Guys, dito na tayo. Papunta tayo ng Mabalacat. Dito pa tayo sa parkingan. At na-notice ko lang, no? Masyadong kulang yung mga signage dito. Problema ko kung saan yung exit. Saan kaya exit dito? Hi, good morning. Saan po yung exit dito? Exit. Doon din? Okay, thank you Thank you. Wala kasing mga signage Wala kasi nito sa mundo. Walang signage Ayun pala ko. Yun, dapat kahiya tuloy tayo, nagtanong pa tayo, no? Dapat naghintay na lang tayo ng lalabas. Hey guys, we just arrived dito sa Mabalacat, no? At hope dito tayo mag-aanisal. Wow! Si Chowky! Seriously, what the fuck are you doing? So guys, nakabalik na tayo sa Mabalacat International Airport at tingnan natin guys kung dumating na yung second batch. Bagong bago pa to guys. Sa amoy pala alam mong bago. Tapos hindi pa siya ganung kompleto. Kasi pag titingnan nyo guys, no, halos walang tao. Ito yung car park. Okay. So dun sa taas guys is dun yung Aray departure. So ito guys yung pinakabagong airport dito sa Clark. 1 hour later. Pasok na po kayo. Opo, yung mga bag na Nauna. yung mga apat sa
afternoon guys, at bumalik tayo rito sa SM Clark, no? After nating sunduin yung second batch na pasahero natin is bumalik kami rito. So ngayon time check tayo 2:45 ng hapon na ba. So ngayon dito kami sa parking ng SM Clark at hinihintay namin para lumabas, and then after that diretso na kami ng uwi. 1 hour later. Ito guys, medyo may pangit na nangyari. Kakahintay namin na tawagan kami sa cellphone o ano. Hindi kami tinawagan. What? Ini-expect namin na tawagin kami para mag-lunch, no? Kaya lang 3 o'clock na ng hapon, hindi pa kami tinatawag. Ayaw, di ba? Kaya bumili na lang kami na arroz caldo. Moments later. Guys, good afternoon. At good evening na pala. Alas 6 na pala ng gabi, no? So nandito na tayo, no? Nakarating na tayo at naihatid na natin sila. At napagtanto ko guys na yung parang mga pasahero namin is empleyado ng BDO sa Kalasyaw. Mabait nila at very kind. Katataon yan guys, marami. Yung nasa Clark na tayo na nawala tayo. Ang importante naman guys, no, alam mong magbasa, alam mong umintindi. Oh yes, at Daddy. siyempre, ang pinaka-importante guys is alam mong magtanong. Ayun pa. Seriously, what the fuck are you doing? So gumawa sila ng bago, as in mas malaki, mas maganda, at pwede natin sabihin na pang international, yung sa parking area nila, no? Very open, as in pag summer guys talagang hirap yung sakyan na mabiyan sa araw, kaya wala man lang kapuno-puno, no? So yung guys, no, at hanggang dito na lang itong vlog natin, at sana nag-enjoy kayo sa mga pag-travel natin. Salamat sa mga subscriber natin na palaging nandyan tumututok sa mga videos na ina-upload natin. At yung mga hindi ko pa friends, pwede tayong mag-like, share at mag-subscribe na rin, no? At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload natin dito. So hanggang sa muli guys, at God bless us all.